Action. Dapat walay word na mga dungog sa inyo ha. Yung face gesture lang. Ano lang. So, kaya ba mga kaya na ninyo so. Paghatak ko sa first person, ipasa niya, talikod mo karon ang last person, ang mudagan please ako, yung igon kung sa itong ipasa sa inyo ha. Sports ba na ang category or sa ba na ako nabasa like i-vote? Sige, talikod lahat, talikod. Muli lang mo sa inyong teammate kung ikuhin sa muli. Sige ha, animal ha, animal. Pasignay mo ito sa extra dimension. Gawin ka sa animal. Okay, trial ka rin ha, trial. Go. Ayaw, blini. Oh, mga tating, galingi na. Action. Sabi ko, action. Trial ka kami. Go. Ayaw, blini ang kanila. Kasama si Ate Rose. Padre! Okay, kuya, next person. O, kuya, next person. Grabe, good thing okay na mo. Again, head forward. Mag-iwanay kamay, mag-iwanay. Okay. Ang kategory na to karon kay feeling or kanang ipati. Unsay pwedeng patingon sa tao. Ganyan. Feeling niya. Okay? Walay pulini sa tawa pag-ikuhin ha. Go! No coaching! No coaching! Ayaw ninyo mo kalikuhin. Ayaw ninyo mo kalikuhin. Ayaw ninyo mo kalikuhin. Sige! Ay, bisa kita isang tiyan. Diriya, asa mo ka siya, Diriya? Diriya, gapon niyo si Maria. Push mo yan, Tim. Push mo yan, te. O, bilang, kailangan niya ng first person. Usa, pag-reaction mo. Reaction? Ana. Ang answer diri ang isang tagtiyan. Ang answer diri ang push mo yan, te. Ang akong katiguran ay feeling. Ang answer dito ay kalibangon. Ay, sorry sa mga nagkaon. Ayaw kinakuha. Okay. Dapat consider. Kalibangon naman. Dapat ko sila kayo nagkaan ng oh, mo ay ligaw sa tandula kay malahi na kadugayan yung mga ako. Push mo yan, Tim, ang gulaw. Bakit plastic? Ate, pwede sa inyo. Ikapilan yung mga bata. O, sige, usap ako sequence. Okay, kamu strategize ninyo para makama ang maabot sa likod. Gibasa lang mga bata ha. Gibasa lang mga bata. Well, magsaba ha. Mag-guess lang ang mga audience. Pero sa inyo alam po una ayaw pa niyo i-say out loud. At ang category again is sport. Go! Ayaw bilingi ang timila. Ang timila ayaw bilingi. Kita kay ka. Okay, papaspasay niya. Papaspasay. Papaspasay. Papaspasay, okay? Kita kayo mauna? Volleyball! Okay, tama ang team A. Ang kauna, pero tama din ang team B. Okay, sige, next. Oh, next round. Kasi gusto na yung change yung position or change first person. Pwede ka mag-change. Okay. Okay, ang next category is trabaho. Okay. Go! Unsa kaya di nga trabaho? Ay, gorang na. Ano mo?
Action daw, first person. Ay, mirror! Good, dali out sa motion. Ay, roar! Ganun daw. Roar! Feeling or, we're feeling mo, feeling. Ibatik gihapon na. Ano mga istorya mo? Kapas-pasay mo na. Okay, dagan din diri. Dagan din diri. No, coaching. Taas naman ang